Tan? Wait for the day you'll go away, knowing that you warned me of the price I'd have to pay, and lives full of loss knows the cost. Living in the memory of a love that never was. 'Cause I've done everything I know, try and change your mind, and I think I'm gonna miss you for a long, long time. 'Cause I've done everything I know, try and change your mind, and I think I'm gonna love you for a long, long time. Ito yung ginagawa namin, no. Sa electrical kasi kami. Ayaw mo baran happy. So take your time, take a look. Ito na yung panel box. Yan yung ginagawa namin, oh. Ito. Parang ganito, dudugtong lang namin to. Yan, ito. Kuya Koy lang. Kuya Koy lang kami. Parang ganyan, oh. Op. Yan. Mga ganyan lang ginagawa namin. Pero dyan, trabaho ng electrical dito, Kuya Koy lang. Yan. 20 ganyan lang siya maghapon, ginagawa namin. Ayaw magintak, magalpok. Tanga, ang labo to. Yan. 20 ganyan lang ginagawa namin. Siya maghapon. Ah?
Okay na pala to, oh. Konti na lang. Yan po yung daan Kalikasan. Yan na po yung daan Kalikasan. Galing mga Taram. Yan na po yung pinagtitriksan ng mga riders natin. Daan Kalikasan yan, taas na yan. Yan kami pupunta sa transporter. Ayan, oh, yan malaki. Yan ang gagawin namin. Transporter. Okay na, malapit na ako.